Magandang araw mga kabayan. Yan, ang ganda ng panahon ngayon. Ang init. Sana tuloy-tuloy na. Yan, ito yung ginawa kong bahay ng nanay ko nung nakaraang lockdown. Tapos ito naman pinto na to. Nung umalis ako, ibinilin ko na sa nanay ko to, ipagawa na sa iba. Yan, makikita nyo, sinandalan lang ng yero. Tapos tinalian sa loob. Yan, kaya hanggang ngayon wala pa rin pinto. Yan, halos kuwan yan. Halos 6 na buwan na ganyan. Walang pinto. Yan, hindi niya talaga pinalagyan ng pinto. Ang sabi niya, hintayin na lang daw akong bumalik. Yan, ipapalagay ko na rin yung lower block doon kay Idmar habang nandito kami. Yan, kasi kailangan kaming makabalik ng Manila agad kasi may gagawin kaming 3 unit na apartment doon. Kaya yun ang kailangan naming matapos dito bago kami umalis. Yan, pupunta muna ako ng Naga City para bumili ng mga materyales. Kanyan, malayo yun mga kabayan. Mga 60 kilometers siguro o lagpas pa. Yung estimate ko lang yun, ganun kalayo. Yan yung mga kabayan, yung bahay ng nanay ko na ginawa ko, yung mga bago kong subscriber, yung hindi napanood kung paano ko ginawa to. Tingnan nyo na lang mga kabayan sa mga naunang video ko kung paano ko sinimulan yan. Yung dating bahay namin, makikita nyo doon kung anong itsura. Yan, paalis na kami mga kabayan. Yan, nagdala na kami ng damit kasi bukas kami uuwi. Mag-upload ako mga kabayan kasi medyo matagal-tagal na akong walang upload kasi walang signal dito. Kaya hindi makapag-upload. Yan, kasama ko si Papa saka si Mama para makapamasyal naman. O Sil, alisin mo Sil yung upuan nila Mama la. Yan si Papa. Ang chicken ko Papa. Ano Sil? Yan, let's go. Two hours later. Yan, dito na kami mga kabayan sa bahay ng kapatid kong teacher. Ayan, makikain kami ditong tanghalian. Iisa lang ang tao dito. Walang kuryente. Yan, yung tao lang dito, yung pamangkin kong engineer, si Engineer RR. Ano, RR, wala pa ba tayong project? Ito ang una mong project ko. Gabay. Yan, ang una namin gagawin dito, hanap kami ng almusal. Yan, tinapa. Tapos, wow, bihon. Yan, yan ang unang gagawin namin, mag-aalmusal. A few moments later. Papunta na kami mga kabayan ng Wilcon. Yan, kasama ko si Manny Alan. Yan, siya na yung nag-drive. Yan, kasama rin si Mama saka si Papa. Ito si Darling saka si Ate Daisy, asawa ni Manny Alan. Pangalawa. Yan, mag-aalas 3 na ngayon. Ano kaya kung bukas yung Wilcon ngayon? Pagkataw. Sino? Ano kasi? Pag-isabi ko yung ba yan? Yung nagdiyo. Ha? Mga hambang na hiling ko, pigiling ko na. Hindi, may ka na dyan. Hindi, nagparada ako, pigtanaw ko. Itong yan dyan banda. Inigaro to. Ilan, ito puro hamba yan. Ay, ito ba pinto? Ano ba yung dyan baka? Dah, mahapot ako. Yan, may nakita kami dito mga kabayan sa tabi ng kalsada. Nagtitinda ng pinto. Ang subukan namin tingnan kung mura lang. Wala kaming napili mga kabayan. Mang sinaunang design yung pinto doon.
Mga sinaunang design. Lawaan. Yan, dito na kami mga kabayan bibili ng pinto sa Wilcon, Naga City. Naga ba ito, Manalan? Naga. Kabayan yung napili kong pinto para sa vendor namin. Kaya naghahanap na lang sila kung may stock sila dito. Kung wala, yun na lang mismo yung naka-display nila. A few moments later. Udah nih, depan tinggi aku. Igo. Semoga pakai man yung kanya pakai mega interior lang si pick up subo. Subo-subungan ini deman. Minggu pa. Yan, dito na ulit kami mga kabayan sa bahay ng kapatid ko. Yan, ito na yung nabili naming pinto. Yan. Kabayan, channel ko, huwag niyo kalimutan. Yan, channel niya daw, huwag niyong kalimutan mga kabayan. Gagawin pa lang, wala pa. Pinipiliin pa lang. The next day. Kulian dyan ang mga pagpag. Titigil na lang kami pag umulan. Itali maar. Yan, paalis na kami mga kabayan. Pabalik na kami ng Tinambak. Ayos na. Yung mga dulo-dulo niyan. Dito na kami mga kabayan sa bahay ulit. Yan, ito yung mga pinamili namin. Mga gulay, saka karne yan. Sige Noy, akyat ka doon, ibigay mo kay Klein. Para maibaba natin yung pinto, para maikabit natin. Len, hali-hali ka Len. Yan, ito na rin mga kabayan yung gagamitin kung door lock doon sa pinto. Tapos ito yung bisagra na binili ko rin sa Wilcon. Kasabay ng pinto. Yan ang presyo nito, nasa lagpas 400, hindi ko matandaan. Basta nasa 400 lang to mga kabayan. Ito, hindi ko lang matandaan yung sakto. Yan, dalawa na yan. Yan. Ito naman, binigay lang sa akin to nung bayaw ko. Yung asawa ng kapatid kong teacher. Nung pumunta ako doon, mayroon siyang mga door lock sa bisagra. Kasi yung bisagra niya malaki. 4x4, ito 3x3 lang ito. Ayan mga kabayan. Makikita niya. 3x3 tapos stainless siya, ayan.
Yan, bukas mga kabayan, ikakabit ko na yung pinto. Yan, ang hiram na rin ako ng mga gamit kay Manay Alan. Yan. Ito lang naman ang kailangan ko. Planer, pambutas ng door lock, sa kapait. Yan, 1/2 na lang hiniram ko, hindi na ako naghiram ng malapad. Sa kakatam, ayan. Yan, hanggang dito na lang po muna mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.